mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang maulan sa ating lahat. So for today's vlog, sa mga nakakamiss kay Bina, pasensya na kayo guys ha, at hindi ko nadadalaw si Bina. Gawa ng, syempre busy tayo. Concentrate kasi ako ngayon, lalo na sa sponsor ko kay Kuya Noni. Kasi alam niyo naman guys, na iba si Kuya Noni ngayon. So concentrate muna ako sa kanya. Huwag po kayo mag-alala kay Bina kasi kahit na hindi ko binablog si Bina, tuloy-tuloy po ang pagtulong ko sa kanya. Especially guys, gamot. Sa gamot po. Opo. Alam ni Bina yan. Opo. Bumili kami ng gamot sa kanya. Kailan yung Bina? Kung matatandaan mo, walang vlog. 14 nung last natin. Walang vlog. Sabi ko kay Bina, Bina, magkita tayo. Hindi bilan kita ng gamot. Ilan na lang ang gamot na meron ka dyan. Ate, ganito, ganyan. Sige, magkita tayo, bilan kita ng gamot. No vlog. May no vlog po, mga private na gano'n, na binibigay na po na Ate Ritz, gano'n po. Ayan si Bina magkwento. Sige, Bina. Baka kasi... Na, ano po, minsan may pagkakataon na hindi po nakakamerahan, na talagang, puspos pong pagtulong na Ate Ritz sa akin kasi binibilhan niya po ako ng gamot kasi number 1 po talaga yung kailangan. Oo. Kasi nagtanong siya, ay, tapon, ay, nasa chinilas ko. Kasi maraming Bina, nagtanong na, bakit wala daw ang vlog, napabayaan na daw kita, baka kung ano na nangyari sa'yo. Nagkakamali sila. Kasi, ay, wala pong ganun. Si Bina kasi, lagi kami niyan po magkasama na Ate Ritz pa nagbablog. Hindi ko na tinuturing si Bina na beneficiaries ko. As in, tinuring ko na si Bina na, kapatid ko, bunso kapatid. Kumbaga hindi na iba. Pamilya. Pamilya. Kaya, pasensya na guys na, ilang days, ilang weeks na walang upload. Alam ko okay si Bina kasi nandun yung ko sa kanya, paglingap sa kanya. Although wala talagang vlog guys ha. Malinaw po 'yun. Ngayon, pinik ako si Bina kasi banding ko naman si Bina dahil syempre always ko na babanding si Kuya Noni, especially guys sa kanyang maintenance. Dahil iba talaga si Kuya Noni ngayon. Back to dati talaga siya. Last day pumunta kami kina Ate Kagawad. Shoutout Ate Kagawad. Gusto ko lang i-share, no? Pero no vlog. Gusto ko lang talagang i-share kasi as of now, kahit na alam ko kung paano i-handle si Kuya Noni, aside from Doktora Esquadra, kailangan ko pa ding i-konsulta kay Ate Kagawad kasi kapatid niya yun up and down sa pagkatao ni Kuya Noni. Mula ulo hanggang paa, alam ni Ate Kagawad. So, nagsangguni ako kay Ate Kagawad na, Ate Kagawad, bakit nagganito na naman si Kuya Noni? Sabi ni Ate Kagawad, ganyan talaga, Ritz. May mga times talaga na, kahit anong todo injection mo dyan, kahit anong tudong painom mo ng gamot dyan, may mga oras, araw, buwan, bumabalik talaga ang sakit ni Kuya Noni. Kasi guys, alam niyo kung bakit. Yung utak kasi ni Kuya Noni ang natamaan doon sa... May sinasabi si Ate Kagawad kasi nga, di ba, naligaw ng landas si Kuya Noni that time. So, yun, talagang nahay siguro, nasubrahan, basta ganun ang pagkasabi ni Ate Kagawad sa akin. Kaya ngayon, alam ko na. Pero, kahit na kung ano man ang sinasabi ni Ate Kagawad, kahit sa oral medication, hindi ko nahihintuan si Kuya Noni. Every day or every other day, basta po may mga upload po ako kay Kuya Noni kahapon, nakarang araw, nakarang linggo, mamaya, bukas. Basta guys, pag may once na may upload ako kay Kuya Noni, asahan nyo po, may pinapainom po ako sa kanya na oral medication. Minsan hindi ko na po pinapakita sa vlog. Ngayon nga, alam ko nanonood si Kuya Noni sa mga vlog ko basta may pang ano lang siya, pang load. Kaya minsan tago-tago talaga ako. Parang vlog lang, ganun, normal lang. Hindi ko pinapakita sa kanya kung saan, hindi ko pinapakita sa video kung saan ko nilalagay yung gamot. Alam din ni Bina yan. Opo. Ay, Kuya Noni ha. Shout out ha. Kapain mo kung saan ko nilalagay yung gamot. Mailap ayaw mo uminom hirap na ako Sa totoo lang guys, ngayon ko lang ito sinasabi sa inyo. Ay, shout out nga po pala sa Rich Team Evergreen. Kasi sa mga dating subscribers, sa mga baguang subscribers, especially guys abroad, dito sa Pinas, mga Bisaya, at hindi mga nag-skip ng ads. Ayan, shout out sa inyong lahat.
At saka kay Ma'am Susaline of Toronto, Canada, GC International, GC Barley International. So ayan, coming soon na po yung GC Barley International natin. So siguro ano ko sa pag-live, mag-ano po tayo, mag-business po tayo. Kunting business para may pangtulong din po tayo, pang-ayuda, add-on tayo. At saka syempre guys, kay Kuya Val. So hindi muna ako nagda-drive kasi kain po tayo ng avocado. Ayan, Ma'am Bibing, Ma'am Asuncinon, Ma'am Amuse Musical, Ma'am Lily Hubilia, Sabrina Indrix, siyempre kay Ma'am Helen. Kay Mami Amy from California. Ayun, susunduin na namin ngayon si Mami Amy. Avocado, bigay ito ni Mami. So yun guys, abangan nyo po mamaya yung aming vlog kung saan po kami ngayon gagawin guys. So makulimlim. Matakot talaga ako pag prutas. Ito yung almusal ko, prutas. Actually ano na ngayon ni lunch kasi oras na ba? Magto 12. So si Bina mamaya pakainin ko na lang ng lunch mamaya sa labas kasi sa labas na lang kami kakain. Bahala na kung saan kami dadamputin. Akala ko nga Ate Rich nang hindi pa nakaluto. Mabuti nga maaga nagluto. Tapos sabi ko makain mo lang ko. Pasad. Nandiyan ha! Wait lang! Hindi pa kakadamit. Mataranta ka. Biniratbit ko na yung mga supply. Ganyan si Bina. Ordinary lang sa amin itong mga ganito. Wala lang, ganun. Okay lang. Bahala ka mag-make up ka dyan. Basta kakain ako. Ganon. Ganyan si Bina pagdating sa akin. Ano siya? Ano ba tawag niyan, Bina? Nakikinig. Yun. Ngayon na lang, Tagalog na lang. Basta kung ano sinasabi ko, go lang siya. Bina. Kain tayo. Almusal at saka pananghalian. Gusto ko sana pumunta tayo sa Bina. Kaya alam ako limlim. Mag-overnight tayo ha, secret. Hindi ko sasabihin kung kailan, anong araw, basta mag-message na lang ako sa'yo. Mag-camping tayo, camping. Parang may nahuhulaan na ako Basta, secret nga sige, okay. Para abangan nila yun. Sarap. Avocado. Shoutout sa mahilig na avocado. May baon pa talaga ako kutsara, guys. Hindi na kumain ka ng saging. Ayun, Tapos na aking pagpapaganda. Main ka saging. Yung sasakyan ko, ano tawag dito, Bina? Nandito na lahat. Oo. Dito yung Pag i-review yung sasakyan ko, 100% mukha ng bahay ito. Nandiyan yung damit, hanger, kaldero. May damit sa likod. May kaldero. Speaking, Ate Kat, pahiram muna. Nalagyan ko sa akin. Ay, di mo pala. Lutuan namin ni Ate Kat. Paano yung walang kanin doon lulutuan? Meron pa? Nagbili kayo bago? Wala sa Ate Kat. Wala. Nag-alis sila na ba? Hindi, may pinuntahan siya. Nag-uwi muna sa grid. So, ayan. Anong laman ng aking chikot o chinilas pambahay. Tapos mga pagkain hindi na, may pandesal dito, cheese pandesal. May pandesal, kagat ko pa to. Kaya pag kami ni Bina, di kami nagugutom at may mga pagkain ako dito sa sasakyan ko. Kaya sa mga nagsabi na hindi ako masarap kasama, masarap ako kasama kasi marami akong pagkain sa sasakyan ko. Meron pang Goldilocks. Hindi na, kumain ka na. Magpanghimagas muna tayo. Mamaya na tayo mag-lunch. Doon sa ating, ano ba itong akip? Niluto mo ito? Oo, pritos na yan. Ito. Yan. Ang dami na. Makain pa tayong kanin. Sige lang. Kainin mo yan. Kakain tayo pang kanin. Iba naman yung kanin. Iba naman itong saging. Hindi na mainit. Alin? Mainit pa? Mainit pa? Saging. Saging po. Paano yan? Ano ba tawag niyan? Malabo?
Kubal? O, ano Hilaw ubal? hinog. O parang mix. Ano? Mix. Kubal nga. Ang Ubal. ganyan. Oo. Kaya parang medyo matigas siya na malambot. Oo. Yan ang gusto ko sa saging. Diba sabi ko parang matigas, parang hilaw. Basta Hindi hinog. siya hinog pa. Ayoko ng Tapos ano. pag yung sobrang hinog, na ano na siya. Di masarap. Malambot tayo sa likod. Matapos Hindi na masarap. Kaya, At least, magbuting atong kalsada to at naipagawa na nagluag na no. Kahit magdaan sila noon, talagang maliit dito. ay, hindi ko naabutan ng maliit. Mabuting hindi mo Abot ko na yung ganito. Oo. So, ayun. Di ba? Ganyan lang kami ni Bina. Kain-kain lang. Tulog si Nanay Rufina. Hindi ko nagkakain pa ng halian. Ay, makain. Mamaya. Mamaya pag hatid ko sa'yo. Pag hindi pa tayo doon na Ben. Tsikahin natin si Nanay Rufina. Ubusin ko muna to guys ha. Kasi mahirap mag-drive. Madulas sa kamay. Pritos kasi ito. Masarap siya. Matigas-tigas na. Tigas. Pag nagprito ka ng saging, wag hinog. Yung parang may pagka-yelo-yelo na may pagka-ganyan. Kasi pag kinakain Nag-aago mo. yung hinog tsaka yung hilaw. Oo. Para pag, parang fresh Ganyan. siya. O, ganyan. Fresh. Hindi Mapapansin mo pag hinog sobra. Pag pinipritos mo, nangunguluntog siya, gaganon siya. Oo nga. Pag kinakain mo, Tapos, nagbabaw. Oo. Tsaka, bakit daw? Kaya Ate Ritz, kahit matamis ang sabi maasim. Ano? Bakit daw? Hindi ko lang din alam. Sa mangga, Comment kahit down hinog, below. maasim din. Comment down below po. Bakit daw? Bakit po maasim ang banana kahit hinog na? Uy, maglagay ka ng kilay. Paras na tayo walang kilay. Meron ka? Eyebrow? Ay, ano nga? Anong tawag niyan? Hindi ako nagkikilay eh. Simula nung tawag dito, yung natulungan mo ako sa bahay, yung mga pampaganda ko ba gano'n, hindi ko na alam kung nasaan na. Baka naitapon mo na. Mabili tayo? Ay, may elbow ka? Wala. Wala. Para ko meron. Wala o nipis gani. Ang ganda nung kinilayan ka na Ate Kat, ano? Eh, si Ate Kat talaga ang... Nakaputi ka ba naka-high-waisted na pantalon? Ang ganda nung kinilayan. Alin? Na pa? Alin doon? Puti na, tapos Yung alala. high-waisted na yung parang abot dito yung pantalon mo. Nang pumunta ka sa bahay, tapos pumunta tayo kay, Loisa. Yung nandun pula orange yung sakyan mo na nagbili tayong maruya doon. Tapos nagbayad ka pa nga yung maruya. Orange mo, yung pinakalas na lang, pero pinabili mo lang. Ang ganda ng kilay mo. Nilagyan ka natin Catherine? Parang pinta siya, ang ganda. Naku, hindi ko alam paano gawin yun. Wala, pasensya na guys ha. Pagdating talaga sa kilay, di talaga ako marunong. Kaya, Madali lang Ate Ritz, para ka lang nagdo-drawing pala niyan. Di ba sa Avon na brochure mga Natasha, may nakadrawing na kilay. sige Tapos mamaya, parang vlog tayo, mabili ako tapos ganyanan mo, mamaya. Sige. Ay, bakit ko ba sinabi? Dapat secret lang natin. Parang may clue naman ako. Bura. Edit. So, ayun guys. Parang sabik si Bina sa akin, titig si Bina. Oo naman, namas kita kasi eh. Bakit ganon? Bakit ganon? Pag mga ibang tao namimiss ako, sure. Nakakamiss ka kasi Ate Ritz eh. Ha? Nakakamiss. Mga kamiss ba ako? Lalo na yung tawa mo. Namimiss ko pag tumatawa. Oo nga. Masarap ako tumawa, no? Parang walang problema. Ano? Lalo parang tatarawanan tayo nila Ate Helen, ano? Oo. Speaking of Ate Helen, Ay, oo. si Ate Ining. Ayun, Ay, pupuntahan natin si Ate Ining ngayon. Auntie Ining. Oo, Auntie Yun, Ining. sabi ni Ate Bianx, Auntie Ining. Eli Neneng. Oo. Yan. Kaya ako nakiki-Ate Ining na rin ako. Ay, nakiki-Auntie Ining ka na. Ayoko na siya tawagin na kasi parang Parang hindi pa na iba. kasi hindi naman na siya iba sa akin dati. Ganun yung tawagan namin yan. Pero Taga-remind yun sa'yo pag nakalimutan. Ito ganito ganyan. Hala, Lalo iniwan pag mo sobrang yung busy ka na. Gando. Paano na to? Reminders. Reminder yun si Ate. Kaya, yun. So, that's all for now. Yun, shout out sa lahat. Wait lang. Uy, meron pa tayong kasalubong. Ha? Gibi na kain lang dyan. Ano? Akala ko tumigil dun. Sunduin na natin yung mga dapat sunduin kasi inaabangan na tayo nun ay. Kaya. Maaga pa naman. 12 pa lang. Habang naliligo, nagpipritos. Yun, usog ka dito, Binang. Kita, para makita. Usog ng tag. Ito. Ay,
Pag, dito ka na magpunas ha. Ayan, pamunas yan. Ayun, sige, kuha ka. Makain pa tayong kanin. Siya, sige lang, kain lang. Kasi andyan po ate rin pa si RCR ay pag ano, overload na. Pag overload na. Pero nag-ano ka naman, Jita ka naman. Ayun. Punas ka lang. Yung gratitude naman ang gawa ko ate rin. Pinaratong ko na sa ibabat. Sabi, nandiyan na sa atin! Ah! Buti nakasalawal na ako. Nakabaran na ako. Kabantay. Doon na lang damit. Okay. Taranta. Ito mataranta. Kasi ako lang dapat ang mataranta. At least ang ganda ba itong pantalo na bigay niyo sa akin? Oh? Ito, yung may garter dito ng pan-sexy. Alala mo? Ayos Dati naalala ko. May garter siya kaya kumasya. Ay, oo. Tapos na-stretch pati kahit payat lang yung very tela niya. good. Ganda. Napapakinabangan mo. Oo. Ganda tayo na. Maganda kasi sa babae nakapants, lalo na pag skinny jeans. Oo, ano? Paborito ko pati dyan, lalo na yung payat pa ako dati. Kaya mo pa yan, magpapayat. Magpapayat na tayo. Oo. Na bakit ito lang, yun. So, yun guys. Ganyan kami ni Dina pagka nagkita kami. Ang daming chika sa buhay, walang katapusan. Tsaka yung sabik mo na miss mo yung taa, no? Walang katapusan ng chika. So, ayun, abangan nyo mamaya. Magkantahan tayo. So, for now, mag-ano lang kami. Babiyahe. At meron kaming pupuntahan. Usog ka dito, usog ka. Dapat nga, isasama kita sa pag-i-scout. Ngayon, ang problema kasi, maulan, di ba? Maulan nung nakaraan kaya naging bisi-bisihan na lang ako sa mga bagay-bagay na nag-uulan na. Oo, nasa nasa harapan ko. Ngayon, nagla-live ako sa Works Pub page. At maraming salamat nga pala dun sa mga miners. Kahit na-delay ang parcel, pagpasensyahan nyo na po kasi lalong-lalo na sa Manila dahil lahat sila talaga baha. Kung active po ang FB ninyo, maraming mga post doon ang LBC na delay ang mga parcel. Tapos halos lahat ng sa Manila is maulan na. Is baha po ay. Kaya yun. Konting pasensya sa mga may mga parcel na hindi till now na hindi pa po na-receive. Iba na dito. Kaya mahirap talaga. Tapos last week stranded ang biyahe sa Dae to Manila. May mga bus talaga na nagbalik kasi wala lalo na yung mga driver na hindi nila alam mapasikot-sikot. Nagbaha sa Patimonan, Quezon. So may mga baha doon sa Kaya nabalitan ko din po natin na bumaha daw talaga sa Manila. Oo. Alam mo ba ate, swerte itong lugar na to. Kaya yun, hindi pa tayo makaluwas sa Manila siguro by next week. Sana okay naman sila. Oo. At sana wala na ring bagyo kasi mahirap pag may bagyo. Ang hirap talaga gumalaw sa lahat. Mahirap. Ay, nakabaw tayo. Nakabaw pa din. Saan nga yun? Dito? Dito? Nakabaw. Sige. Saan? Sige. Baba, taas? Taas. Ayan, mukha natin ay nakita. Magkwento ka, Bina. Anong ginawa mo nung mga past may bagyo na hindi tayo nagpang-abot? Ay, iharap mo sa iyo. Yan. Makwento ka. Ginawa mo. Ang ginawa ko, nung may bagyo, Straight din yun ay 1 week. Oo. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 2 weeks. 2 weeks ba? Oo, 2 weeks po. Ang ginawa ko, siyempre, naglaba. Hindi natutuyo. Aging dryer niyo. May dryer kayo? Ay, wala man po. Mahangin man po baga. Ay, sa bagay. Naglaba. Tapos pa baga? Naglinis. Linis ng bahay. Nagkudkod ng floor para kumintab ang floor. Oo nga. Naglaba.
Bye-bye guys! O, dito muna.